Hola! Magluluto ako ng arroz a la cubana at ito ang mga ingredients ko: sabaw, raisin, garlic, onion, carrots, potato, pepper, and salt to taste. Of course, oil, bell pepper, tomato sauce, and hindi pwede mawala ang ating center of attraction, ang ating ground pork. Yes, mga Mars, pork po ang gagamitin ko dito. At meron na pala ako nagawang dinikdik na garlic para ahead of time. Ginawa ko na yan para hindi na ako magdikdik pa na magdikdik, tapos ilalagay ko lang yan sa ref the moment na kailangan ko. Ayan na. And of course, maghihiwa tayo ng napakamahal na sibuyas, although sa ibang lugar ay nagmura na ito. Napakamahal niya, sa sobrang mahal, lagi kang iiyak every time na maghihiwa ka. Iwan ko ba ba't kayo ng sibuyas? Eto naman ang gagawin natin, mag-i-slice tayo ng potato. Ganyan lang kaliit ang pag-i-slice ng potato. And then, potato pa, ayan pa, potato, ingat-ingat lang, baka mahiwa, baka masali sa arroz a la cubana ang ating daliri or koko. Sumunod ay ang carrots. Ang carrots na masarap, kulay pa lang, napakasarap na. Ingat din sa pag-i-slice dahil super talim ng aking kutsilyo dyan. Bagong hasa. Ayan, minadali ko na. Ayan. Pina-fast forward ko na ang paghihiwa kasi alam ko gusto niyo na mapanood kung paano ko ito lutuin. Anyway, mga Mars, napakadali lang lutuin ng arroz a la cubana. Una kasi, gagawa muna tayo ng picadillo. And then, the saba. Fry lang ng saba. Set lang sa plato. Meron ka ng arroz a la cubana. Tatanggalin ko yun sa bell pepper kasi maanghang yan. Kasi ang aking BB or habibi, merong acid reflux. Hindi siya pwede sa maanghang. Oh, char! Dapat terno ang paghihiwa tulad nung sa carrot, potato, and then bell pepper. At eto, mag-uumpisa na tayo. Unahin muna nating lutuin ang ating ground pork para less oil, and then iset aside natin yan later, mga Mars, saka tayo magsangkot siya. Yes. Bago tayo magsangkot siya ng bawang at sibuyas. Ayan. May ma-oil siya, no? Tapos, pag natanggal na yung naluto na, iset aside po natin. Saka tayo ngayon mag-saute ng bawang and sibuyas. Ayan, same kawali pa rin ang gagamitin natin, mga Mars. Eto, mag-umpisa na tayo. Of course, yan ang aking favorite oil, corn oil! Yan talaga favorite ko kasi hindi siya natutulog sa pag niref mo. Hindi tulad ng ibang oil, pag nilagay mo sa ref, kunwari may niluto ka, natutulog siya, nagiging cloudy. Ayan, ang bango talaga ng sibuyas. Kahit mahal ang sibuyas, hindi pwedeng hindi ka magluto nang walang sibuyas kasi nagdagdag sarap kasi ang sibuyas sa pagluluto. At isa pa, nakakatanggal ng lansa ng mga niluluto. Hindi pwedeng walang sibuyas sa pagluluto, kahit mahal. Hala, pikit na lang para makabili ng sibuyas. Nilagay ko na pala ang bawang, nakita nyo, di ba? So, hindi na ako nagdikdik ng bawang kasi meron na akong naunang dinikdik na nilagay ko lang siya sa ref. Nakita nyo yung garapon ko? Galing yun sa ref. O, di ba? Ang gamit kong oil doon ay corn oil. So, hindi siya natulog. Kaya maganda talaga ang corn oil. Kung ako sa inyo, corn oil na kayo. Char! At yun, ilagay na natin ang naluto natin kaninang meat at ilagay na natin sa kawali. Ganyan lang. Napakasimple lang talaga. Halukay-halukay lang. Parang ubi lang. Halukay. Gisa-gisa lang naman itong arroz alok ala cubana. Or uunahin pala natin lutuin ng picadillo. Ayan na. Oh. Ang bango. Iba talaga pag may bawang and sibuyas.
Nakikita nyo, walang masyadong oil ang ating meat. Kaya ayoko ng mamantikang pagkain. Lagyan ng paminta, pamintang nakakabahing. Kaya pag naglagay ako ng paminta, nagmamasa ko. Hindi ko na lang naipakita ang sarili ko dahil pawis na po ako. Pasensya na po kayo. Pero nagpupunas naman ako ng pawis ko dyan para hindi naman madagdagan ng alat ang aking niluluto. At ilagay na natin ang ating patatas or carrots. Sara, magbalat ka ng patatas char! Ayan. At sunod na ilagay natin dyan ay, later na pala. Takpan muna natin. Diba? Para maluto ang patatas. Ayan. Ay, oil pop. Ay, tubig pala. Ano ba yan? Mali-mali naman ako na ako ang nagluto. Mali-mali ako. Ayan, nilagyan ng tubig and then takpan. Pagbukas, ay kumukulo at ilagay ang carrots. Ang carrots na gusto ng rabbit. Wow, Year of the Rabbit nga pala tayo. Ayan. Ayan. Ang sarap na. Alam mo, hindi pa siya naluluto pero kung nandito kayo, matatakam kayo sa amoy. Char! Pati ako, amoy sibuyas. Char! Ay, nako, natatawa ako sa voiceover ko. Ayan, nilagyan ko na ng tomato sauce. Depende po sa inyo kung gusto niyo ng maraming tomato sauce. Ako kasi ayoko namang maasin. Kasi diba sabi ko nga, ang aking bibi ay may acid reflux. Ay, meron pala akong beans. Sorry, hindi ko nasabi kayo na sa ingredients ko. Naglagay ako ng green peas. And then nilagay ko na rin ang raisin natin. Ang raisin kasi, yan ang nagpapatamis sa picadillo natin, mga Mars. Kaya pwede ka nang hindi maglagay ng sugar dyan. Kasi matamis na yung tomato sauce, matamis na yung raisin natin. O, di ba? Kaya, no need ng sugar. Ayan, hayaan lang natin kumulo at haluin. Ilagay ang to the last, ano na yan, part na ang bell pepper para hindi siya ma-overcook. So, may pagka-crunchy pa siya at talagang mabango siya. Ayan, malapit ang maluto. Eto na. Ganyan na po ang itsura ng ating picadillo. Ngayon, sa kabilang lutuan, ay magpa-fry na tayo ng saba. Ganun lang, nagluto ka lang ng picadillo, tapos lagay mo ng saba. Ang tawag na doon ay arroz ala cubana. Arroz means kanin, mga Mars. Ayan, ang saging saba. Alam mo, favorite ko talaga ang saba. Minsan nga, pag nag-banana queue ako ng isang piling, hindi ko akalain, mauubos ko siya. Chay! Ganun ko kahilig sa saba. Ewan ko ba? Hindi naman ako unggoy. Tao naman ako, pero mahilig ako sa saging. Mas masarap kainin ang sabang saging kaysa sa mga lakatan. Mas fave ko yan. At kunti na lang. Pupunta na tayo sa hapagkainan. Plating na. And eto na ang ating finished product. So beautiful and colorful. So appetizing. O, diba, mga Mars? Ayan. Ayan ang sinet ko. Yan ang arroz a la cubana. May egg na. May saba, may rice, and then picadillo, and then yan ako, kakain tayo.
Oh, 'di ba? Sino yung nagluto? Yun din ang unang kakain. And that's it, mga Mars. Thank you for watching and don't forget to comment down below kung nagustuhan nyo ang Aros ala Cubana ko. Comment down below and don't forget to like and subscribe to my channel, mga Mars, ha? Thank you for watching. Bye! Taposin ko muna ang kinakain ko!